Good day mga bay. As always, ito naman po si Bert at may development tayo. Muli babalikan natin yung patungkol kay Senadora Loren Legarda kung saan ito ay naging kontrobersyal sa mga pahayag niya. Si Loren Legarda, by the way, ay isang reserve officer sa Philippine Air Force. Ito siya, nasa gitna. Kasama sila Senador Manny Pacquiao, dating senador, at saka yung si dating Speaker of the House, si Alvarez. At ito ata si, if I'm not mistaken, Gwen Garcia ng Cebu. So marami kasi sa ating mga opisyal sa gobyerno and also at the same time reserve officers sa ating armed forces of the Philippines, either Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine Army, or even sa Coast Guard. So si Loren Legarda, isang reserve colonel sa ating Air Force. So ito yung isa sa mga instance na she was recognized and probably even confirmed sa kanyang rango na isang colonel. Klarong-klaro na parte siya ng Reserve Force ng Pilipinas. Ang problema nga lang may mga lately statements hindi nagustuhan ng maraming sektor, lalo na sa militar at kapulisan. Nag-express na nga ng pagkadismaya sila si Lieutenant General Danao, yung dating OIC ng PNP, and of course yung Major General o in charge ng reservist ng Armed Forces of the Philippines, at saka yung dating Senador Lacson. Sabi pa nga ni Lacson hindi niya matanggap yung mga pinagsasabi ni Senador Loren Legarda in particular. Sabi pa, Lacson opposes friend Legarda, CPP-NPA, a terrorist group, an enemy of the state. Yun yung stand ni Lacson. Opposite sa stand ni Loren Legarda na hindi kaaway yung CPP-NPA at hindi talaga terorista. Former Senator Panfilo Lacson has disagreed with the views of Senator Loren Legarda about not considering communist groups as enemies of the state, noting that these factions have been long regarded as armed terrorist groups. Lacson, on a statement, said that while he respects the views of Legarda, whom he considers his friend, he cannot simply agree with her claims that the Communist Party of the Philippines, its armed wing, the New People's Army, and political arm National Democratic CPP-NPA-NDF should not be labeled as enemies of the state. For one, the former senator claimed that different governments, including the Philippines, have declared the groups as terrorist organizations, despite Legarda's insistence that the Court of Appeals has not yet described the tag on the said groups. Senator Legarda is a friend, and I respect her opinion, but I cannot, for the life of me, agree with her stand. Apparently articulated by her statement that the CPP-NPA-NDF is not an enemy of the state, Lacson said. Simply put, an armed terrorist group already designated not only by the government of the Republic of the Philippines but also by the European Union, the United States of America, and 4 other countries, Canada, United Kingdom, Australia, New Zealand, is unequivocally an enemy of the state. So klarong-klaro yan. Para kay Lacson, hindi talaga siya agree sa mga statements na pinalabas ni Loren Legarda kung saan kaya siya daw hindi naman talaga kaaway ng ating gobyerno ang CPP-NPA-NDF. Ang dami nang namamatay nang dahil sa grupong to. Karamihan mga estudyante na naling lang nirecruit sa mga state universities and colleges, SUCs, kung saan marami din sa mga teachers o mga guro, yung mga profesor, left-leaning, konektado sa communist movement dito sa Pilipinas. Sila yung kusang nang re-recruit ng mga estudyante, mga scholar ng bayan at gawing kasangkapan para makikipagdigma sa ating sandatang lakas ng Pilipinas. Bagay na kung tutuusin ay immoral at illegal. Si Loren Legarda, isang reserve colonel. Loren is a reserve officer of the Armed Forces of the Philippines with the rank of lieutenant colonel. Actually, she was promoted to full-fledged colonel. And kung titingnan natin dito, may press release nga. Way back 2018, si Senador Loren Legarda was promoted to the rank of colonel. So hindi basa-basa yan, senior official yan. So ano ba yung impact nito? Kasi ibig sabihin, pag isa kang miyembro ng reserve force, kaparte ka talaga, lalo na sa panahon ng giyera, kaparte ka ng Armed Forces of the Philippines.
you'll be activated and you're supposed to be sworn to protect the interest of the Republic of the Philippines and its people. May mga ano tayo sa yung armed forces, yung role nila they are responsible for upholding the sovereignty of the country, supporting its constitution, and defending its territory against all enemies. It is composed of the Philippine Army, the Philippine Navy, and the Philippine Air Force, of which Loren Ligarda is part of, being a reservist. So, responsable yung AFP na kinabibilangan ni Loren Ligarda bilang reservist na ma-uphold yung ating soberenya at yung ating konstitusyon. Yung mga ginagawa ng CPP, NPA, NDF, lalo na yung NPA, labag sa konstitusyon yun. Ba't ba nasabi ni Loren Ligarda na hindi naman talaga kaaway ang CPP, NPA ng ating gobyerno? Parang taliwas sa mga prinsipyo ng ating konstitusyon. Definitely, taliwas sa ating batas na hindi nagpapahintulot na gumawa ka na lang ng isang grupong armado na kokontra at makikipagdigma sa ating sandatahang Pilipinas. Tsaka bago ka magiging full-fledged na miyembro ng reservists at tsaka yung AFP, may Pledge of Allegiance ka. Yung Pledge of Allegiance, yung panunumpa sa katapatan sa watawat ng Pilipinas. Parte yon sa ginagawa ng mga opisyalis lalo na sa AFP, mapa-reservist man or yung regular. Eto, kung titingnan natin sa Executive Order number 292, nilalaman ang parte ng responsibilidad ng isang tao bilang mamamayan, lalo na kung miyembro ng Armed Forces of the Philippines, to uphold the sovereignty, support the Constitution, and defend the territory of the Republic of the Philippines against all enemies, foreign and domestic. Ibig sabihin, i-uphold natin yung konstitusyon. Ang konstitusyon nagsasabi na bawal yung armed component na hindi kaparte ng AFP at uniformed personnel ng gobyerno. Hindi naman sila parte ng gobyerno, yung komunistang NPA. At yung depensahan dapat natin yung ating teritoryo. So ang ginagawa ng NPA ay pilit na agawin yung ating bansa galing sa mga duly elected officials, local and national, na gusto nilang gawing komunista yung ating bansa, bawal yon. At saka yung specific na sinasabi dito, against all enemies, foreign and domestic. Yun nga yung NPA. At saka yung Abu Sayyaf at yung Mauti Group. Pero specifically, medyo malambot si Loren Ligarda sa NPA lalo na. Kaya nga ang daming hindi nagustuhan yung mga pahayag niya, yung sa Senado. Alam ko mayroong proseso yan pag ikaw ay naging disloyal. Kasi pag you are defending and kind of like promoting the interest and the causes of the enemy of the state, then mamimiligro yung stand mo, lalo na opisyal ka ng gobyerno, senador, at the same time you are a reservist, which is definitely a part of the Armed Forces of the Philippines in so many ways. So pag ganon ka, yung stand mo na parang hindi mo kaaway yung grupo, in particular yung komunistang pilit na pinapabagsak yung gobyerno, dapat i-check mo yung loyalty mo. Lalo pat senador ka at alam mo yung batas. At ang batas na nagsasabi bawal yung ginagawa ng NPA lalo na umaaklas at pinapatay yung ating mga kasundaluan at mga sibilyan kahit pa kasamahan nila at nangre-recruit ng mga kabataan para gawing mga sundalo nila. Kaya nga ang dami na dismaya. Kung mababasa nyo lang ang mga nasa online comments, no? Lumalabas na yung mga tao nagsasabi sayang, sana nagsabi siya na ganyan yung pananaw niya. In-express na sana ni Loren nung panahon ng kampanya. Di sana hindi na lang nila binoto yung si Loren Ligarda. Ngayon hindi na nila mabawi yung boto nila Tapos na yung eleksyon. Doon na lang sila babawi sa next election kung tatakbo pa man si Loren Ligarda sa kahit saang pwesto, hindi na sila boboto. Kasi nga lumalabas, mas pabor siya o okay lang sa kanya yung mga gawain ng komunistang grupo CPP, NPA, NDF. Dismayado at hindi nag-agree si Senador Ping Lacson and the rest of the generals and all those military officials na may puso talaga na para ma-preserve yung Republika ng Pilipinas. Yung Pledge of Allegiance sasabi to support and defend
the Constitution of the Republic of the Philippines, bagay na hindi nagre-reflect sa mga lumalabas na pahayag at statements ni Senadora Loren Legarda sa CPP-NPA na tinuturing niya na kaibigan. Proud pa siya. May picture nga na kasama niya yung mga opisyalis ng NPA. So, ano sa tingin nyo? Kung meron man kayong gustong ipahiwatig na pananaw, maaring mag-comment down below na lang kayo at babasahin natin yan. At sa hindi pa nakapag-subscribe, kung pwede sana, pindutin nyo na lang yung subscribe button at i-like na rin. At kung pwede, i-share nyo itong video na to at ibang mga videos ng ating channel sa mga kaibigan nyo sa loob at labas ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito po si Bert para sa Bert Talks Daily. God bless.